Ada ako po makukuha di yung fish sa Kalabanga. Ay pong bottled fish. May fish mask. Fish mask. Ilang dapat na ko yan eh. Saliog na lang talaga. Putula na yan. Maaloy. Hindi mo pinuto. Ano? Bumibili kami ng 550. bukas Ano nito? kadako. Ayan. Ito po ang huling araw. Bukas. Survivor series na. Dati shutdown. I just Tahaw ka sa Sabang TV? Martino? Malasugi? Dapat atoros muna sa 500 meter. Iyo. Ngaro kaya? Tapos, mga 80 pounds. Ayan, kapag. Iba kong breeded wire, 100. Kaya lang ko pa na, ko pa man ito na. This is Bumbon. Ay, igwa talaga. Apig. Igwa pag-irara. Pitang garukan, mga motor. Ay, po. Saka matry mo. Try mo. Okay. Iba tamagi ang Market day. Christmas. Stay home, save lives. Agi si Mio. Yorme. Bangga. Sigado pa po kayo. Hindi mo ako. Inot po lakda sa Not Survivor series. Tubod ba ka man po manay sa virus? Nay. Tubod ka man sa virus. Ito nagtarubod kita. Lumasama kadakol ba? Ang maligaya. Yan ba karigyar ni Pet na Rimalya? Ayun. Yan, yung tinda na ngayon Ayun na, riman nyo. Rimalya yan. Tito Drew. Rimalyas to. Bayaw yan sayang to. Kakaibang kambing. Ay, tupa pala. Kalabanga. Ay, siya. Yan, tumawan dyan. Sarap na kayo mga tumawan. Katangyanan. Ada ako po makukuha di yung fish sa Kalabanga. Ay pong bottled fish. May fish mask. Fish mask. Dito sa gilid. Di ko ya. Di ko. Aray ko, aray ko.
Ano po ni sabang paano? Maligaya. Maligaya pancake. Maligaya vlog. Picture. Lugo po doon sa inutan pa. Mayong gakot po. Nakabingwita si Kuya Phil. ayun. Hindi mo baga ko nagbanwit. Bintol. Nagbibintol baga ko. Sa'yo mo yan, oy. Nagkaratong kaya ko dada. Bakan. Kilingon ko man mga tabi. Bicolano naman po, ni Bicolano ng Amerikano. Ay. Hello po. Hello. Dakol kasagan. Sinita to, pagchichik ako, nain ka na. Wanted. Then yung nagum ko niyo, baad mayo man dumangga. Nakira. Sakin lang yan ang iba. Bakit kung fish pan? Oh. Talaga no. Pero isa na mo po niya. Ang Yan po ang ugnok, sarong klase ng kapamilya ng Well yan. eel. Water snake or eel. Eel po, eel man kinara siya. Ibon. Kaso nagsasabog po siya. Second cut si Choboy. Yan o. Ano pong masasabi mo? Taswerte mo nga niya Araw mo kaya ano isa kwenta talaga yan. sa pulso. Sa pagpuputol yan. Puputol kang pusod. Ano yan ay. Talaga. Uy, yan ang banwit oh. Sa... Kaya ulit ang banwit to. Kailang dapat. Kailang dapat ako yun eh. Kaliog na lang talaga. Halikan na, mamingwi sa Maaloy. iyong mga karagatan. Alarm. Halikan na, mamingwi, manista sa tamang Alarm. laang. Halikan na, mamingwi sa mga katubigan ng mundo. Nagkalari sa ka? Catch of day naman. Apa Jammers, paramin kita. Putang tanah.
Nag-imbita ng grupo, matya na kamo, Bicolano, Jam, ang Rosario, kung sa'yo lang marahay, napapanutan, mga fishes sa sigli sa kabikulan. Dali-daling kinuha, stay side, naligaw na, tanganing magagaw na, ang gataw na mamatayan. Ang mga pamaon sa tamay preparar na, amay na aga pa ng maduma na kita. Tiri po na ang grupyaw na didiyo, sa pangbanwi kita, handa na managayo. Dahil mapukul ang ganto, madyana, busna, tamadangwi na kita, madyana, busna.